Yan. Hi guys, magpapagabas kami ng puno ng niyog para gagamitin namin sa pagpapagawa ng bahay. Kuwaon na kung kuwaon na ni Jer, katong makaon ba? Ito na yung natanggal namin na ubod ng niyog. Hinati-hati ko siya para pwede ko siyang lutuin ng nalagyan ko ito ng sardinas. Igisa ko, tapos nalagyan ko ng sardinas. Tapos yung kalahati gawin ko ginataan. Pinaka-ano lang talaga kinuha ko. Yung sobrang lambot nung nakakain na siya diretso. Tamis. Sarap papakin. So ngayong almusal, gagawa tayo ng ginisang ubod ng niyog na may sardinas.
Tatakin ko lang to.